Sabi mo, natanaw. Sabi mo, lurugan. Kurang tanaw. Arte lang, ako, hindi mo nagkakataon. Totoo ka. Sinasabi. Ako, hindi kayo dito. Ah, ay, hindi. Ikat ko ba dito? Ako na din. Hindi na bilang ako. Ako na ba ito? Hindi naman ako. Walang mga kubili. Makalat na lang. Sa next, ano ko, sa next final, may kasala, yung isda ko, pag hinali ko si Grace. Kung ako magkaito dati, dito na ako sa Pilipinas. Kaya ako si Balay, Juan George, matibay ba si Kawal, ano, kung sa parang karakter, ano ko na yun. Bukan mo, pero makalit. Oh, ginawa niya. Yun na din. Oh, ito may break. Kaya isa lang. May kabaril. Damay, kaya sabay dito. Hindi na pinagsusunod ko dun. Parang gusto ko mag-install na laro. Laro ko. Pwede kayo yung kinila. Kaya yung Alex, para magkawa. Yan, mag-get mag-review. Second. Yan, place ko. Mga tawad kay kaya sa mga tanggal, magaling. Ano? Manok na pula, sila pala yung manok na Ano? Kung TV kasi nila yung Sino Kung nga mo sa police president, sino kayo naging budak-budak sa fighting mo? Ikaw at sumunod ka. ako man. Nako ako nga sila. Si Bato. Yun. Teka sana nako, super sa'yo. Mas maubat kami.
Hanggang 20,000. Ha? Ganyan, iba lang price. Ito na, di ko lang niya. So, kana po ang city dapat. Nandun sa India. Ano ba? O niyo, bilaw. Never. Kung niyo na makusundayin niyo. Bako pa. Maliit. Kung niyo, mag-aiming niyo. Kaya may babat. Sabi ni babat. May ayos ka. Ano dahil? Bilang mo sabi mo, pag-abot ko nga may madalit ko kami dumaan. Anong RBI man? Ano pa? Sige na, pag mo na lang ako. Hindi, Lagi ayos ang ka. Oh, favorite. Oh, Susay tama. Yeah. oh, ba? Yung kulit-kulit. Marami na ang kanya din. But, Puro mo nililis na wala. Ito pa yung mga mura man ang kanya. Dito pa yan ay sa ulo naman ang kaya. Okay. Kaya yung sekreto dyan sa mga natin. Ikaw. Mais ko dira. Sige, ikaw. Sa taas. Ano mo, ang buka. Yeah. Ito na lang. Yeah. May taas, di pa. May taas. May nakataas. Thank you. Kapag natao, pag Kaya ka. diba? Sumali pa. Bagyo. Ako lang. Tapos ko, pag-ilay. Pag-ilingan sila. Ano ba itong social media? Ay, West Philippines. Mga kompisatorya, ang, India. Thank you, India. Ang USD, ay naman ka. Iya,
Hindi na mag-iisip. Ito lang na bukas storya. Ngunit ay ina. Pero siya, kumakampiyan sa kuya. Ang bukol, ang ano lang, din makampiyan sa kuya. North Korea, USA, India sa Canada. Sa ini, pero nag-iwan, hindi pa na lang iarap sa tira tayo sa Ukraine. Iniarap pa. Sabihin ko nila siya, mapasakit siya. Masakto sa libro. Magiging North Korea. Ano naman para North Korea? Wait. Salamat India. Enjoy. Salamat India. Aray, pasidod lang. Ano? Kamayan niya mas may Oo. Dapat pinag-isip niya lang. Kung nila mo si Octane, Bulikot ko rin ako. Ako po, continuous yan. May kapanyo na yun. Mag-ano ka? Ha? I-push mo. I-push mo. I-push mo. Hindi mo makakaptaan. I-push mo. Gimana lagi? Gimana? Close. I-push mo sa dila mo. I-push mo sa dila mo. Push mo kami. Talagaan mo.
Ha? Ha? Dila mo. Saan mo ano? Ano sa akin? Ang dami mo, ano sa ako. O ano sa akin? Wa. Nagmimimim ka ba na? Ikaw mo. No! Ano naman yung nag-block pa nito? Pati ko sa pag-dita. Bawal. Ano naman yun? Paano kaya sige sa isang ulo ko? Again, Puta ka naman. Ano naman yung nito? Inaabot sa dapat ang gagawin ko talaga yun. hotdog. Mapapulog. May kasak ka. Ano? Yan. Talaga. May dala ka. Nagsasabi. Hindi na siya. Sa message ako, nag-message niya. Yung sigat ka. Grabe. Grabe ko ang mga pa niya. Ano ba? Kasi, yung Facebook pa. Ano? Kaya may biglang ka na to. Yan ah. Sorry, alas 2. Biglang ka na. Eh, papala, pala, pala, pala. Siguro maniniudo.
yung marami. Ay, nalulugan na ito na. Ay, niyari.
ako puro ng ano. Wala na daw na diba? Maybe na lang po. Maybe 9. Kasi ang ano sa'yo? Mabuwan or Martes? No. Bako manguwan? So Martes na teacher ron? Oo, taong ni pinili. Oo. Baka Martes. Strong yun. Masoka. Tidak maharang. Sa Wala Martes. man sa mga serye ng pagdala natin. So kayo dali. Oo, di ako. Ako iya na tao. Oo, di ako. Di yung kapito sa hindi na sa natin. Hindi mo natin. Na. Kasi, balik mo na. Excited din tayo. Basta nandong hayop na yun. Pag Ay, bata tama. tayo, hayop ka. Hindi kang hayop ka maamit ka. Kasi ano mo na. Lapit na mga hindi natin Oh, di bata, madali yun. Ano mini Patrick, Price, si Lupe. Ikaw din. Patrick, mga mo. Ito mo, Pin. Ayan, ito nila Price. Gulo, ano kayo nila Lupe? Ito ang Price ba? Easy lang nga ito. Wah, ano yung mga tayo? Hindi mo kaya sabay ni. Hindi mo kalibot tayo. Kaya ako na kaya kalibot. Ikaw ba? Yeah. Okay.
Ano daw yung mga dali mo? Ano? Meron daw yung mga Kasi sabi, ano? wala ko fix. Good. Hindi, ano gusto ko yung pansit. Ano nga nung, ano nga nung, wala, hindi okay. Oh, spaghetti o ano ba? Spaghetti, siyempre. Marunong ka sabi. Maaso. Natakbakan. Breakfast. Hindi yan, tapos ka. Breakfast ko mo. Ikang buboy mo, matutulog ka din ba? Kung ito, ano sa tanas mo? Ano yun? Makakalapit nila. Hindi siya. Hindi na ako ang dami. Di, puro may bisa na nakuha ang dami. Pero sa taga,
Hindi ka mabiwang sa Ano, training mo na.
Kaya, wala, nagak ko ba ito? Wala, pero yung ako.
Ang lalim. Pindutin eh. Yan.
and smile. Sumama po ako dito. Tapos ito. Pag sumama ko dito, at balik-balik ko dito sa pagkakas. Sabi ko na po sa radyo. Ah! More better. Yan ba yun? More duwal. Nitrap kitang tumuloy daw, ayun o, okay? Ako po man. Ano po man? Nakin ko mag-gusto ko yung word. Yung wala yun. Oh! Ano, ako din sila. Next! Ikaw rin, uli. Ito talaga rin yung mga. Hello! O, kami ko na ka rin. Ay, si Sponge. Ano, nagabit dyan? Sige na. Tigpan ka muna ng game. Basta mo sila sa baba. Gusto ko mo. Bye. Bakal na kung gusto ko pa na. Bumalik ka na na. Ako ka na ako na pala. Ito. Wala ko duwang na yung duwang. Ano yan? Ano yan? Loto. Ano ko rin? Diba, yun? Ako, pinto ka na. Magagawa ko. Oh, ikaw na. Tawag ka? Hindi ka na natin. Ano ka pa again? Tanga, tanga. Oh, bo! Oh! Bo! Oh! Hindi man lang na tao. Facebook ka na sana. Tawag Facebook. Bo! Bo! Short lang, boy. Listen man sa na. Ay, ang tao.
Boy, dyan na pala ko na. Ay, boy, ito sa baba. Yan. Napasok ko sa kato. Ano? Dali, kaya pa! Agong! Pero boy, Mahal ko naman ang chicken. Okay. ini, bago ba yung biyak niya? Robot, dalo. Ang piling tulog! Balik na ako. Berarti mo na. Ayaw! Say, Sa birthday ko rin! wala. Mura pa mo dyan. Mura dyan. Dyan Ayaw! ano ba? Yes, Pat. O 6 ka. Yes! Gilay ka lang ba? Alam? Balik ka na. Alam mo rin! Sana na Alam na, Alex! Sa tinungan! Sa old pero sa old papel mo na. Ano pangalan ko? Hindi ko kita. Driver, bikini, then tatap nila Basta, hindi pa. Stop. Loko nga nga, yun. Stop. Holy shit! Grabe ko. Mora ka mo. Hindi ba nagtulong? Ay, kare. Wait. Tatarik kami. Yaman ako. Nakakabahan. Ay na nga. Ulit ka nga. Hindi ka karangay. Para pa ba kayo? Ano? So, Video, hindi nyo naman na-check video.
2,000. Dadalo man sa lang. Sumugulid ang mga Bigo ah. asins. Nalilan ako. Sige lang. So, yan naman dapat yung research. Sa Pilipinas yan. Pilipinas sa Silingan tuwa. time niya. Kaya Yung Pilipinas, Lagi ka na. Oh, bukti ka naman. Eh, oh. Mabigbati ako. Ano? May ako. Alam ka, Jay. ganito yun. Ito ba? May iPhone. At iPhone, no? iPhone. Mga maisog. Mga maisog. Mga maisog. Check ko pa lang. Grabe sila. Ay, no. Ang pinakamula yung video yun. Ay, paano ka magaling sa Rizal? May tagapit. Hindi ko style. Ayun, yan pala. Nakalaog ka na sa simbahan. Hindi magpalya. Ano, wala yung mamura. Ano ba? Ano ba ito sa'yo mo? Ligtas ba? Kung yun sa kaso. Eleven. May kaya naman ko. Hulaan mo kung ano ang iganda. Yan. Kita Jay. Ano magaya? Wala ka rin sa mic ba? Ang mata mo. Nawala si Jay. Basketball daw ako. Isang Balising dapat ka lang. Uy, garangan yung tulo. Uy, wala naman yung tulo dito. Kung siya. Ako pang ribi na
Okay. Oh, nagiging na po. Next, Si Janet. Kalayo! Yo! wala na po. Sa SM. SM at sa Seven Eleven, yung ibang mga nagpapayo doon. 5-11, pero ano. Babakal si Jay Gugu. Marami po. Tapos Isang ikatulog. Ano, Jay? Yo? Grabe na talaga. Uli ba? Ako pa pagkasaya ko, kasi pag-11, Ready, Bilan? Wait! Jump ka. so, Pero pinun po, ay may G-man daw, mapapatunay kami. Yun ano, Yun na! Bumuka ka, no? Pero pag full charge, 16%. Wala. Ay, ba kaya ang 5? May pasto. Oh, naginig sa bubo ko. Ma-interclub daw. Ay, sabi na naman ikaw. Kapabalilan na. Buwag sa DPW. Wala nang ganito ka ba? May manananggal ka ba?
Wala, tumanap ako. Eh, sa naglayo. Dali na! Nakamot ka na sa ano? Iguloy! Anak din mo na lang. Ano ka na? Hindi na. Oo, hindi na. Sana. Kumarala! Dahil pa. Lalo na. Ikaw man yan, hindi na doon. Pabili ko na lang tayo, mana. Responsible. Tawag mo buta ka mo. Pinalutas na. Schedule sila. Iba lang ako. Mas tumpang pa yung mga. Patas ka? Pakupak ko sa bagay. Kasi pa yung isang pagdalo. Ako! Tayo yung bala. Mga taksilaw. Hindi sa daw. Pwede. Ano mo naman? Alam mo yung secret life. Okay, dalawa ko rin kami nag-19 taon. Bakit? Ano ba rin? Marayong ko. Ano ba nung? Hindi na pagambalaw. Right? Sabi ko dyan. Ano ka ni Dili? Ano balag ka mo? Oo. Pwes ka nga. Ano ba ito? Kit na. Mga mali na wala bala na kayo. Ulit ako tayo ito! Rito! Mura ko rin yung paglaging palikon. Aligay! Kung makaluto 36. Yan, ang ganyan. Uy, siya ka. Ano na ako nakakadyo? Ano, 36? Twice, ano ito? Twice. Parang Right? ay, royal day. Ano yung secret life? Mas layo, kasi, ano ito? Kasi ano, ang tinakin ko lang pa na, Lahat ko naman. 36. Huli kita rin kaya. Walang dito, iba. Ah! Sabi lang. Wala pa, huli. May mura, huli ko may pagkula ni Joey. Mabindi ka na. Parang mong gulo ko si Joey. Tawagin ang masingkat mo rin. Isa bagay, wala mo masigal. Sino? Hindi ako. Tama rin. Ako kung kahit na masigal pa lang ako. Hindi ako, natawa na ako. Si ano, si Ray. Kasi sumbi ka sa ilang Naray, harap mo. Sumbi talaga! Sumbi mo lang sa alam mo na taday mo ka. Ang ginagawa ng lukon. Gagano! Boom! Wala kayo akong balagaw. Ano ni? Mga pag-iburo kay Kondo. At limited pala dito pala. Hindi na karo tataw na pagkakataw para makaliro. Pagkagsuan. Nilito! Uy, bukas ka na. Pagkano ka na mong guloy. Ang super. Uy! Baka daw, nagsusugaw. Uy. Babak mo ba? Hindi nga nga yun po. Pabukas ka lang. Mandikinig ka pa muna lang. Ayukoy! Gamit ang mapay! Gamit ang mapay! Pasok ka! Sino yung sa'yo? Jay, ka lang! Yan. Ha? Nagalit na. Aray, ikaw ka lang! Yung kanino? Buwata pa rin. Wow! Ah!
Gamitan mo ganyan kay Buray. Pag galing mo ba ganyan kasi dali? Talaga na. Sa tabing dagat, mga kumili. Gagano? Bakit saro? Bilis ka na. Ikaw yung nakasap na kami. Hindi mo ang mundo ha? Ha? Kaya, Jay! Uli rito! Tagali ka, tigil rito! Kali ka doon. Alin? Huwag na taga, angahan. Hindi ka na, bukas ka nga ito! Hindi ka pa daw. Bukas sinutram ko. Gusto yung ini ko gusto. Kami naman 5 bucks sa bagwan. Gusto mo nga na uli. Gusto mo nga Kaya man, Ino, itatry ko is meron. Uy, yung mali. Aldred, yung ginawa ko, gagawin ko. Ano ko? Try ko na. Tika! Ano pa sabihin ko na ka makakaligtas? Eh, pagka naman, teka, dito sa kulong, dito sa kulong. Bubo! Wala ka sa drawing ko. Nakano? Sabi ko magkakaya ka. Tigwan na Nakita sila. ko yung figurine. Di ka rin sa gilid rin. Ikaw na eh! Okay ko, ano, mixing. Pag ako, ang ganda rin ito. Wait na naman! Magagatan! Ano ba yan? Ano sabi ko, masaksak? Huwag na tagal. Mana, bedwars. Wala ka yan, dahil sa cellphone. Bedwars, bedwars. Nasaan Sa kamay, di nga naabutan ni Papa. Pasang-pasang ako na si Papa. Okay, ma'am. Baka. Kita na si Lilo. Dati ko mo ako.
Laura, two, three, uy! Ano? Sir, hindi kasi. Yung sa litong sino. Sina. Ya? Sina. Sina. Ha? Uy! Ano? Wow! Ano? Yan yung mga tanong. Ano yan yung mga tanong? Ako ko yung hindi ingay kasi lagay yun ako. Ay! Pwede. Hindi. Hindi ako Ano pang rin? Discount ba grabe? Ano ba sa Pili ka rin. Ano kita ko yung award ng job? Three, four, sige. Right. Talaga
Kasama sila. Pero mais, dalawang isang Dahil small forward. So, Hindi next sila, naman dalawa. Three points. Grabe yun. Dito sa... Lamang man siya. Lamang. Wala o. Pagkasaho na. School forward. Nag-ikot dito. Oh, mapik. Mapikan. Grabe. School forward. Maging video. Uy, madali. Clutch, block, block, block. 24-69. Cornel! Wait, third ko naman siya. Hinasa kay... Hinasa sa second. Hinasa sa kaling court.
Parang pintaw yung mga klase. Ano yan? Small forward. Oh, step back mo niya. Malihitin ka, right? Small forward pala. Step back mo niya. Ano sa baba na? Pag-break up. Ilang ka mo. Small forward. Like clear lang niya. Wala kayo yung papa na ano? Mission activated! Second quarter man lang kaya. Second quarter. Number 11. Skip from first round. Katibre ya. Third lang starting. Activated. Yung ano, third lang. Nadalaw kita. Hinilaw nila. Kaya so, small forward. Nagluya. Sa center ba? Oo, sa center lang sa center. Center lang. Hindi mo ko yung game. Game kami. Hinilaw. Oo. Hindi na rin. Ay, hindi sa center. Hinilaw. Center. Skip back. Matibay. Awa. Nung naman sa dating sa armada, ay dahil magda. Small forward talaga. May pinapadaw. Yeah. Maaw ko. Makapigil nyo. Gilid mo. Sa inyo. Bumbog mo, makapigil ka. Ay, sintere po. Kung may nanood, sintere mo. Ito. Lalagang ko. Play daw so move forward natin. Oh!
Sige. Grabe, maluya na. Maluya na daw sa gusto. Ngunit, sa SG. Kung gawin siya. Ay, Shooting guard ba? Shooting guard na. alright. Dahil nakahapon din. Dahil nakahapon. Ito na, Rebound. Hindi ko talagang ini. Grabe yung filter. Ang filter. Filter nga, eh. Baby, filter ko sa filter. Ano naman ini? Filter. Malamat ini. Ano sa kami? Malamat ini. Ano din. Oh, bata ko eh. Filter. Sabi sa filter. Sa filter na pala nun. 3 point. Good shot. Day naman dia. Day naman. Water. Oh. Filter nga ito. Oh. Oh, box. Grabe, sinabi ko. Kung wala matapos sila eh. kung pinamano mo dyan ako, ay. Yun, kung pinamano mo dyan, hindi ako yung reward. Grabe, ang sente. Pag nagalang ka rin eh. Maka-steal. Tinghanap ko. Ah, oh. Hindi sa lagi. Walang pinsan sila. Ano na, Hindi ako mapadaw. Bawal ko ang filter. Black. kamusta ba? Wow, ito talagang shooting guard for the down. Shooting guard. Double take. What? US filter, yan. Pero matibay sa inigal ko. Naka-steal ito, magayaon. Shooting guard. Small forward for the winning shot. Sablay. Pero at least yung makakalaw mo. Panagsit, patatawag ka mag-iray. Basta sa gusto na. Dahil na, sumol ka mo. Sili ko na ako. Dali, ba sili ko na. Point guard, Steph Curry. One. Steph Curry. Oh, shooting guard. School forward. Skip back. Ibay talagang ano ka din. Ay, reveal lang ba sa tigiran? Ano mo dito? Umiyaw. Oh, bilang ako.
Ayan, kung nakapagbilaw. na nag-credit lang sa isang account ko lang ito. Nag-credit siya. Yun. Ito lang. Pero pag kumakain ka na dito, Hindi na dito lang. hindi ako na po. Oh, may board na po sila. Hindi talaga ito sa nagsasabi ko. Kailangan mo Pamalaan. Di ba? Ganda naman siya. Grabe. Bakit kaya sumigot ko? Hindi na mas ginagawa ko. Siguro mo ka rin yung tutok dito. Hindi na si small. Sige. Stop. Sige. Aliyok. Purda ko rin. Ay. Bakit kaya uli ang makakahabad ko? Paano mo siya ang iwan? Iwan, out na. Okay, May reward ka? Ay, reward mo. Service ka para sa... Ay, ka man na reward. Panahon mo. Panahon mo ah. shoot, shoot, shoot. Grabe, ang lamang mo. Laki, todo ko. Kailangan pa siya, tila, takma pa siya. Wala na kami pakialam. Kasi, maluya talaga pagbakok si school ko. Ang sinta rin. Oh, Tresendo. Wala sa kilo wala. Ano. Ano. Ang blacker na yung makusog, malapur. Sige. Ay, di ko center, go sa garahe. Center, I want to... Wala kaya center. 3 point, center. Makalim ka lang mga center. Wala sa center. About sa kuya, din nakabaw. Kung shooting guard din na. Wala mo kaya center. Willing siya, sabi niya, willing siya, CSA, willing siya. Sabi mo, willing siya sa, ano mga karakulat kung ganyan, palilig ka sa team. Shooting. Hoy, William, ganito kasi sabi ni ganito kasi yan. Sinter talaga, nagpapat. Hindi
na master balita ko muna sa'yo, isa champion. Ma-champion di DSW sa aga. Okay. Bye-bye. Bye-bye.
Mabalay ah.
Ciao, Dio. Dio. Sana, report all, kasi hindi naman mga gusto. Babarya. Then kabagat ng video. Di ba kaya doon sa nakikita? Tama na, tama. Ano ba yun, no? No.
Bye. Ah, maganda. Yung nakawit na naman siya. Yeah. Yeah. Namin gaman siya kasi. Yaman na, okay. Hey. Lapit, boys. No. Meron. No.
Sige na. Di man ako magkat sa differences. Pili mo na ito. Saka, magkawat. Yan na. Yung sarabay na kita. Wala. Balik ka na. Sana na. Luga. Ay po. Kuya. Tawag sa po.
Pati ba? Mapabari ah. Naman ako. Ay, hindi yan. So, hindi ko na doon. Yeah. Hindi ka ba? Kasi yan. Lemon! Siguro. Kaya kasi na. Saan po sir? May pinakaano pa.
mama. Yun na lang. Boy, nabuka mo na, boy. Ilang mo na sulit? Sulit? Ano na mo? Ilang mo ka mo? Ilang kayo mo? Ilang? Hindi ka mag-uwi. Umpisa ko. Ilang ka mo, Jay? Yo. Ay, ano na ba kita? Ubutin. Tawon. Wala ko sila. Kung ano yung nagmatatas ako, yes, sabay tikot, pero there you go, mama. Waiting for somebody. Kaya ang bakit ko tama ako. Ako lang nandyan si ano.
naman siya. Marami po naman po niyo. Ang babae, yung pinadaan ko po. Oo, labang yun. Ito pa na po, kami na ako. Di ba ang stay mo ba? Ako, Ano pa nga ano pa nga ano pa Ano ito yung ginapira sa kuya? Ang cool ka! Ayun, nakapag dito. Sige lang ako magpapagod. Ganun ka. Yan. Nakapag ang radyo. So, pwede na Okay! what are the target? Okay, pinapagod kita dito. Ito na, makalabas ka. Woo! Oh, pwede mo po ito. Pamilya na ito. Dahil gulong lindo. Ano? Dahil magpunta kami sa pulis. Tama. Ano po? Go! Ano yun? Ano ba? Iban ako po, mamatapos dito. Ano ako po? Wala ka na sa pulis? Hindi ka na sa logo. Wala. Hindi ka na po nito. Ikaw, teka.
Sino? 1,000 na ano? Hindi pa lang po ako nung... Sino? Bumalik ka daw. Ako, iba na sa sila. Bakit sila ako para tama? Baka, Siyempre, okay. Legend. Down. Hindi, manungkot ka dyan. Matawid ka po. Magtud ka. Sabihin na magtangkot ka. May good pa. Because, Yun naman. nakakabla ko dyan. Bakit ba kayo po? Nakakabla dyan. Red, mag-trip kita, Red. Ah, nakita ko. Uli rito, sa loob rito. Ay, kita, kita. Huwag ka lang kami magkawa. Isa, lapin mo ba na dito? Gusto? Wala ka na yung dito. Hindi, ako ang lang gusto na ako. Ang kalog ko na kita, Red. Ano? Uli na. Ay, ikan mo ba ito? Wala ako, yun na po. Basta po. Next one. Nice. Oh! Ano na kumain ko na? Ay, sweet ka. Oh, guys, saya rin sa kasunod. Morning, Paul. Kaya naman, i-share sa video.
Paano? Kuya na. Kita kita sa po. Ay, tama pa naman. Nabon, yun mo. Ikaw isa ko. Ay, ako nga, ano, tigba-tigba ko. Hindi ka, kung ako matangkay mo, kung ako nakakaulo. Puro kaya lingkod ang... Ay, patay, patay, patay.
Pulis lang. Yes, sir, ano? Bro? Teka po. Mabubuhay yan. Red, hindi ka rin sama ni Red. Nagdapan. Kung ko lang yung nagdag mo. Sorry.
Magkaroon ako naman. Nilagay ko na kasi na yung libro ko. No, paate mo na yung ikaw pa nga. O, ikaw pa nga kitang gusto. Baka lang ito. Eh, ano ba? Ano ba? Ano ako? Bawal kayo sa ako po. Hindi mo karuwas. Bawal kayo sa ako. Ulit! Hindi ka mag-iwan kayo. Okay. Aralin sa mga naman. Dito? Ano ko ba? Uy, nagpong ito. Bubuha ka dito. Ako yung dito. Ah! Aros na di. Uy, magaling ka kayo. Mira, dito. Ako na ako. Pati mo na ako. Tama. Takas ka lang magtakbo. Uy na. Hindi pa siya na. Bakit ako sa titi na tao?
Game. Bakit natitin ko nun? Dalawa, sabi. Winsta. Kung doon ka sa mo, sa pulis ka kaya, yun mo siya. Eh, tabangin ako rin. Oo lang, ako. Hindi mo naman ako. Dali, dali, dali. Ako na wala late. Oo, dali nga. Isinulap ko na lang. Mga pinapag. Ako mo kaya. Dali nga sa pulis na yan. Lagi sa misip ka, dali sa miyagan. Yun o, yun o. Kaya may pulis ka. Wala. Ito, tawa nga ito. Sige. Ito na yung light, siri. Ay! Sige, padalo mo muna si Jake. Yung mga katapos no. Kaya ilang mo dyan, siguro. Pero, punta na nga yung guys ko. Start ko ito. Bakit ako isabay mo? Ano? Ano yun? Kulungan niyo rin. Kulungan. Tumba yan, tumba. Kulungan.